Kada araw, umaabot sa halos 40 pasyente ang sumasailalim sa hemodialysis sa Pangasinan Provincial Hospital sa lungsod ng San Carlos. Pero ang bawat pasyente, kailangan munang mag-antay ng ilang oras. Ang pagamutan kasi, mayroon lamang 13 dialysis machines na ginagamit mula alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sa buong probinsya, nasa 30,700 na pasyente ang nagpapahemodialysis sa Pangasinan Provincial Hospital. Para matugunan ang problemang ito, layon ng pamalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Kiko III na madagdagan pa ang bilang ng hemodialysis machines sa mga pagamutan. Covered na lahat Covered ang treatment, ang laboratory test, ang erythropoietin injection nila. So basically lahat. Walang binabayaran ng pasyente nila. And kung may mga additional test para sa patient, kino-cover naman yun ng MAIP. So, pwede lahat, kumbaga, nakukuha na, or nagagawa na dito sa hospital through PhilHealth, through MAIP, and pwede din sila sa e-consulta. So yun po, lahat na-avail ng patients natin. Lubos naman ang pasasalamat ng mga pasyente, mga bumubuo ng hemodialysis center at mga empleyado ng Pangasinan Provincial Hospital sa pamalaang panlalawigan sa pagpapabuti pa ng sektor ng kalusugan sa probinsya. Maayos po yung pagsiservice nila dito. Mababait po lahat sila at saka masikaso po. Na-appreciate nila ang katulad naming mahihirap na wala kaming pambayad sa ospital. Kaya sobra-sobra po ako nagpapasalamat po sa gobyerno po natin. Malaki yung pasasalamat namin, especially yung mga pasyente. Kasi from the beginning hanggang ngayon, yung support, yung binibigay nilang tulong sa mga pasyente, sa mga nurses, sa lahat ng empleyado is nandyan. Nakikita namin yung 100% support, kumbaga. Hindi nila kami pinapabayaan, hindi rin nila pinapabayaan yung mga pasyente namin. So, diretso yung service. Never kaming nag-stop. Kamakailan lang, tumanggap ang Western Pangasinan District Hospital ng bagong 15 dialysis machine at inaasahang mabibigyan din ng iba pang mga pagamutan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.